espesyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Eto na nga ang Top Secrets kasama si DJ Raketera at meron na po tayong share ng kanyang top secret on the line. Hello! Hello po. Hello! Naririnig mo ba ako? Opo. Ayun, malinaw na malinaw ba ako sa'yo? Yes po. Ayun, pwedeng malaman kung ano ang alias mo? Sige. Yellow na lang. Pangalan Yellow? Hello? Hello po. Yellow. Yes. Bakit yellow? Favorite color ng taong involved dun sa secret ko. Ano? Yellow teeth yung taong involved sa secret mo? Yellow yung favorite niyang color. Yellow yung favorite niyang color. Ako ko favorite. Akala ko talaga yellow teeth siya. Sorry. Charot lang, may darap. Anyway, hello Yellow. Taga saan ka? Dito lang wala sa may Quezon City boundary ng Caloocan. Pwede mo bang medyo ilayo ng onte yung microphone ng cellphone mo sa ilong mo? Tapos, dumistansya ka dyan sa aso na tumatahol. Okay na po ba? Ayan. Sige. Tagasan ka? Boundary lang ng Caloocan sa Quezon City. Boundary ng Nahiya kasi Caloocan. ako. Ano? Nahihiya po kasi ako. Naiiyak ka o nahihiya ka? Nahihiya po. Nahihiya ka. Okay. Sabi nila wala ka raw nun. Charot. Medarot. Anyway, Yellow. Mula sa boundary ng Caloocan at Quezon City. Ano ang top secret mo? Hello? Ano ang top Hello po. secret mo? Sorry, medyo naiintra po. Ano po yun? Ano yung top secret mo? Ito po kasi. Ngayon po kasi in a relationship po ako. In relationship po ako pero bago naging kami, 1 taon siyang nanligaw sa akin. By the way, belong po ako sa LGBT community. Ayan. So, parang po kaming babae. Siguro may magtataka kung bakit umabot na 1 taon yung courtship. Wait lang ako. Kunwari may naiintindihan ako pero wala na talaga ako naiintindihan. Opo. Sorry. Wait. Himay-himayin natin kasi medyo choppy ka ha. Choppy ka ng very light yellow. Meron ka bang lugar dyan na pwede mong puntahan para mas malakas yung signal mo? Wait lang. I-try ko pong lumabas. Saglit. Naka-wifi ka ba? O naka-data ka? Hello? Yellow. At tuluyan na nga pong nawala si Yellow. Kinuha na po ng kalangitan. Yellow. Hello? Yellow. Yellow. Naging orange na po siya by the way. Okay. Ay, in-on-hold ako ni Yellow, mga B. Okay, so just in case na hindi pa talaga makakontak si Yellow at naka-on hold siya kasi humahanap siya ng magandang pwestuhan para makausap tayo, baka meron dyan na lang na gustong tumawag as of the moment. Ayan. At mukhang etong taong to, sobrang tawag na tawag talaga to. Tingnan natin kung sasagot ito, no? Kasi ito, ang dami, 120 something yung call sa akin. Hello?
Hello, ma'am. Hello, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi rin po, ma'am. Pwedeng malaman kung ano ang alias mo? Ano na lang po, ma'am? Si Red na lang po. Red. Tama Yes ba, po. Red? Yes po. Taray, ng mga colors natin, gusto nila puro mga kukulay. Ma'am, Okay. para makulay. Sige, Red. Taga saan ka? Ano po ako, ma'am? Taga Bulacan po. Taga Bulacan. Pwede mo bang mas linawan pa yung pananalita mo? Kasi medyo marami po tayong kabisyo dyan na nakikinig ngayon na hindi nakapaglinis ng tenga tonight. So, baka hindi lang nila marinig yung kwento mo. But anyway, ano ang top secret mo, Red? Ano po to, ma'am? Matagal na rin kasi po ito eh. Sa ex ko po to. Mhm. Nung past mga 2017 po, ma'am. Mhm. And then, meron po ako naging karelasyon sa probinsya po ng mama ko. Mabot Okay. po kami ng 4 years. Okay. Ang karelasyon mo ba ngayon yung aso nyo? Kasi ang lakas ng tahol ng aso ninyo. Sa inyo ba yan? Hindi, ma'am, malayong bahay po yun. Kaso nga lang po kasi, tahimik po kasi kaya po yung tal ng aso. Rinig na rinig po. Okay. Sige. So, meron kang naging karelasyon sa probinsya ninyo. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Yes, ma'am, meron po. Okay. Malagar po ng mama ko yun. Mm. And then, tagal po kami ng 4 years. Sa 4 years na yun, ma'am, may mga nagawa ko sa kanya na kasalanan pero hindi niya po alam yun. Oh. Kumbaga, nakapag-cheat po ako pero hindi niya po alam. Hanggang ngayon kayo pa rin ba? Sa ngayon, wala na po. Wala na po. Kaya po, ino-open ko lang. Sa ngayon Okay. ay? Sa ngayon, ma'am, is wala na po. Hiwalay na kami. I-share ko lang po kung ano po yung... At ano namang natutunan mo dun sa mga nangyari sa nakaraan mo? Sa nangyari sa nakaraan ko, ma'am, ano po mas mabuti na lang po yung huwag magpapadala sa tukso. Huwag magpapadala sa tukso. I think ang pinakamagandang mangyari is magpadala ka na lang sa aso para hindi na masyadong tumahol dyan sa paligid mo. Anyway, Red, maraming salamat sa pag-share ng iyong top secret, ha? Yes po. Ingat ka. Okay, ayun po si Red. So, kanina, meron na tayong yellow, meron na tayong red. Ano naman kaya yung susunod na kulay na pangalan o alias ng color natin? Okay, so puputulin ko muna ang ating pakikipagtalakan ngayong gabing ito sa aking pagbabalik. Tatanggap ba tayo ng isang sharer ng kanyang top secret? Paalala ko lamang po, just in case natatawag po kayo sa programang ito, utang na loob. Lumayo naman kayo sa mga aso. Mahal ko po yung mga aso. I mean, pet friendly na ako ngayon. Taray, parang resort lang, no? Pet friendly. Kumbaga, dog lover na ako, animal lover na ako ngayon. So, as much as gusto ko na nasa tabi nyo sila, pero pag mag-usap sana tayo, medyo lumayo-layo lang kayo ng very light, no? Para kahit papaano mas malinaw nating marinig yung isa't isa at mas ma-express nyo talaga yung bigat na nararamdaman ninyo at maiparating nyo talaga sa amin yung pinakatatago ninyong sikreto. Okay, kasi minsan may pagkabungol po kami. Okay? So, yun lang. Anyway, tatanggap po ako ng call sa aking pagbabalik. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyang number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito, ang top secret. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!